Side to side ha. Wow, Philippines in the house. Judges, this is Philippines. I love Philippines. Our USA. Wow, so okay. Philippines favorite volleyball player at UAMP. Wow, Kenya will uphold a lockdown. Kenya is short hair. Escape of a common person in Central Maynila with other shots. 1.0. Angola graduate of Ateneo de former swimmer. Last 2018 representative SEA Games Philippines. Ganda ka? Ganda ka? Ganda ka, te? Valentina, nakatulog mga kaka sa ulo. Nakatulog ka, ganda ka? Babayaran ako pa. Manlait, depende sa mukha ka, ha? Ayusin ang mata bago manlait. Tatsyakan kita. Thank you so much, Miss Angola. Vietnam. Ano po hinihingi mo? At sino po namatayan? May barya daw kayo, sabi ng Miss Vietnam. Miss Vietnam may pink gown with blue. Right? With flower in the ears. Graduate of Santo Tomas University. Former football player. Representative Philippines in SEA Games Vietnam. Magkano po? Nako, malapit na si Manny Santa magpapapako sa Pusyata. Kailangan itigil. Susunod daw, sasali na si Angela. Aray ko po. Wow, may pag-post na. Ay, slow water. Kailangan ng fountain.
Ano ba siya ng diwata? Next, the crown favorite tonight, Japan. Japan is very big now. Last contestant in 6'5". Sakura. Wala nang tugtog na ang may daya. Graduate of Sambeda College, cover. Iwas-iwas ang kamay. Gusto niya daw maging kagaya ni Mendelin Diaz para i-representative ang kanya. Ang balakanday, igalaw mo. Anak ka Gusto niya mag-weightlifting. O, paano ko natin na? Pangkaway ng spina. Pangkaway ng winner ng ginagawa. Kaway ka, baka sasakay ka ng aeroplane na. Mexico. Wow! Tagalak. Matagos na talaga ang gold ni Marcos. Tagalak. Buti pinagamit sa iyo ni Marcos. Kay Mel na yan. Mexico wearing gold gown with matching. Lahat seremonyas. Happy Joy! Okay, huwag kayo magsimangot. Mabawasan ang score. Wow! Ang dami talaga. Mga utapay ng loton. Gold yung sukot. Smile. Abangan. Ay, wow. Sa tulay. Hari ka to. Oy, hari ka to. Siko ka, di ba? Hari ka Wow, to. talaga. Oh. Ay, hari ka to. Ang panalo yung ano? Pick up siya. Magtutuluti yung doon. Nasasalayan. Isang tawag. Ay, lutang. Mexico is graduate of Sambeda College. With matching score of 0.1. Wow. Wow. Pangarap na daw maging pilot. At landing sa Vulcan ngayon. Ayan. Yan ang diwata ng bundok ng Salala. Yan ang diwata ng Vulcan Taal. Ay, kay pag-ibig niya. Ay, gusto sila ng tubig yung mga judge. Ay, akala ko naman gusto ng tubig. Once again, Mexico. Sakura. Parang si Sunshine Next Preta. on the date, Colombia. Ay, Kuya, Colombia. Colombia wearing 20 feet down. May paghawi ng buhok. Pakihawi din yung babas. Miss Colombia graduate of NU University or National University. Pangarap niya maging basketball player dati. Ngayon, Pero realize niya, beautiful siya. Ang ganda ng performance po ni Miss Colombia tonight kaysa ng rehearsal. Wow! May pagka-Malapia works with Antara. Once again, Miss Colombia. Urog na. Wala po sa likod ng judge. Papalisin ko pa rin po kayo dyan. Bumaba po kayo dyan. Kami kayo ha. Great routine. Wala po sa likod ng judge. Wow!
Wow! Ay, alam. Ang ganda niya, no? Really? Very of magenta, huh? Magenta color. Wow, parang prinsesa. Opo. Gawin na lang ang kulang ko. Miss Great Britain is graduate of CEU, Central Escalade University. Pag gusto niyo pong magpapurang ng ipin, bibilang po sa kanya, may 2,000 po kayo. Magpapakasta, magpapagustiso, pwede po. Iwas-iwas ang palda. Once again, magenta gown wearing of Miss Britain. Do not know who I am, somehow that I realize I'm here. To be drunk in love in New York City. Puerto Rico. The next candidate is Ano pinirito? Puerto Rico. Puerto Rico. Wow! Naaalala ko yung itim na gown. Miss Puerto Rico is graduate of DIP. Tingin ka dito, oy! Hinog na ba yan? Pwede na di kasi. Ang supporters ni Miss Puerto Rico dumating na. Wow! Parang Ivy Aguas ang dating. The silver is out, the belt is in. Judges, this is Puerto Rico candidate number 9. Yun na, nagkakaroon sa Thank you very much. Manunuto ka ba? Puerto Rico. Para manunuto ka din. The next candidate, Miss Thailand. Kenya. Miss Thailand. Kenya. Kenya. Thailand. Ay, happy birthday! Okay, Miss Thailand is 18 years old tonight. Happy birthday, Ken! Kanta natin siya. Happy birthday to you. Happy birthday to silver wrap up with glitters. Kenya wishes, I hope soon to be met my boyfriend. Graduate. Thank you, my minister. The last candidate, the crown, Miss Rasim. Catriona Gray. Catro. Catriona Gray.
Miss Brazil is battle of the University of the Philippines. Once again, Miss Brazil. And now, the quantity is over.